Maganda umaga po mga kapatid, mga kapanalangin, mga kababayan. Ito po muli ang inyong kapatid at kapalingkod kay Kristo, Ray Ortega. Nagaanyaya sa inyong samahan ako sa pagbubulay ng mga salita ng Diyos mula dito sa CLJC Lumang Bayan, Calapan City, Oriental Mindoro, Philippines. Ang mga salita ng Diyos ay bukal ng karunungan, kalakasang espiritual at ng kapanatagan sa gitna ng mga problema at panganib sa buhay. Tunay itong mabuting gabay sa pamumuhay ng tao. Inilalapit po tayo ng aklat na ito sa Diyos upang mapuno ng kanyang karunungan sa ikapapanuto ng ating mga pamumuhay. Kapag ito ang ating gabay, hindi po tayo maliligaw at malalayo tayo sa katiwalian at mga kasamaan. Kaya halina po, tayo ay magpapatuloy sa ating araw-araw na ginagawang pagbubulay sa mga salita ng Diyos. At ngayong umaga pong ito, tayo ay nasa ikalawang korinto, kapitulo labing isa. Kung nabasa nyo na po ang kabanatang ito ng ikalawang sulat ni Pablo sa mga taga-Korinto. Mapapansin po ninyo na mahalagang mahalaga kay Pablo ang katatagan sa pananampalataya ng mga taga-Korinto. At ang katunayan ay ng lahat ng mga mananampalataya. Sa bahaging ito po ay pinaalalahanan ni Pablo ang mga taga-Korinto tungkol sa mga taong may dalang mga aral na maaring ikapahamak nila dahil ibang Kristo o iba kaysa Kristo na ipinangaral ni Apostol Pablo sa kanila ang kanilang itinuturo. Medyo apologetic po o may paghingi ng pamanhin ang pasimula ni Pablo sa sulat niyang ito. Kaya ang sabi niya ay ipagpaamanhin ninyo ang aking kahangalan. Sa ibang salin po ay pagtiisan ninyo ang aking kahangalan. Nag-aalala ako sa inyo tulad ng pag-aalaala ng Diyos. Ang katulad ninyo ay isang malinis na dalagang ipinakipagtipan ko sa isang lalaki. Walang iba kundi si Kristo. Ngunit nag-aalala akong baka malason ang inyong isipan at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo. Tulad ni Eva, na nalalinlang ng ahas. Nalalantad po sa karanasang ito ang binabanggit na pangyayari ang isang problemang taglay o nararanasan ng halos lahat sa atin, lalo tayong mga Pilipino tayo po ay magalang at hospitable. Kaya pangit sa atin ang nagsasara ng pinto kahit pa sa mga taong dumadating sa ating mga tahanan, kilala man natin o hindi. Mapanganib ang tumatanggap na mga taong may dalang maling aral dahil maaari nating ikapahamak sa spiritual na paraan ang pagkahulog sa kanilang mga aral. Inilalagay po ni Pablo ang kanyang sarili dito sa paraang sumusulat siya dito bilang ama ng mga taga-Korinto sa kanilang pananampalataya. Kaya naman sila ay nag-aalala na sa ibang salin po ay naninibugho ang sabi pa niya ay ako katulad ng paninibugho ng Diyos. Uh, I have a jealousy uh, na kagaya ng jealousy ng, ng Diyos. Yun ang ibig niyang sabihin po sa verse 2. Para sa kay Pablo, para nararamdaman niya na itong mga taga-Korinto ay katulad sa isang malinis na dalagang ipinakipagtipan sa isang lalaki o binata na ito'y walang iba kundi ang ating Panginoong Heso Kristo. At dito po'y mahalagang ating unawain yung tinatawag na simbolism. Dahil ang totoo, si Kristo yung ang iglesia ang bride at ang ating Panginoong Heso Kristo ang groom. At um, itong simbol na ito na ginagamit ni Pablo ay katatayuan ng iglesia na nilinis ng ating Panginoong Haso Kristo at handa na para maging uh, kabiyak ng groom. At itong pribilehyo na ito, itong magandang senaryo na ito, ay pwede pong masira o mawalang kabuluhan dahil ang mga taga ay masyadong hospitable kahit sa mga mangangaral na nangangaral ng mali na pwedeng maging dahilan para sila'y mailayo. Kaya ang sabi niya ay <clears throat> tulad kayo ng babaeng o dalagang ipinakipagtipan ngunit kayo'y tumatanggapan ng ibang maliligaw na maaring mailayo ang inyong loob sa lalaking dapat niyong pakasalan. Sabi nga niya sa verse 3, Nag-aalala akong baka malaso ng inyong isipan at mailayo kayo sa tapat at dalisay na pananampalataya kay Kristo. Tulad ni Eva, nalalin lang ng ahas. Bakit daw po? Dahil tinatanggap nilang malugod. Hindi lamang po basta tinatanggap. Tinatanggap pa with all hospitality ang mga taong ibang Jesus ang ipinapangaral kaysa Kristong ipinangaral na sa kanila ni Apostol Pablo. Mapanganib po sa ating buhay espiritual ang magpatuloy ng mga taong sinanay upang manghikayat ng mga mananampalataya patungo sa kanilang mga grupo. Kaya nga itong ganitong mga tao, ang gustong gusto nila ay yung mga taong nagsisimula ng mag-aral ng Biblia at naaralan na tungkol sa pagliligtas ng ating Panginoong Haso Kristo. Kung tutuusin, dapat hindi natin sila tinatanggap dahil pwede tayong mahikayat sa, sa, sa mali kung may hina pa ang ating kaalaman. At kung malakas naman ang kaalaman natin at kaya nating uh, ipaliwanag ng tunay at unawain ng ating pananampalataya, kung hindi rin lang natin sila maaakay sa tama, kasi yung iba po ay nagpapatuloy pero sila ang nangangaral at ayaw nila sila ang pinapangaralan, na normally hindi naman na sila babalikan. Dahil kung hindi mo rin sila maaakay, masasayang ang iyong oras sa kanila. Ngunit sa bahagi po ng mga taga-Korinto, hindi nila sila matanggihan. At dito si Pablo ay nangangamba para sa kanilang spiritual stability and security. Sa ating pong lagay ngayon o sa katatayuan natin, paano ba ang gagawin natin kung tayo ang nasa kanilang kalagayan ng dito mga taga Corinto kung tayo na sa kalagayan nila at merong mga taong mapilit na inilalapit sa atin ang kanilang mga aral na alam nating kalaban ng turo ng Biblia ang ating natutunan paano ang ating gagawin Kung tutusin po, mas mabuti ang hindi tumanggap sa kanila kung hindi naman natin sila mapipigilang mangaral ng kanilang mga doktrinang maaaring makapagligaw sa atin at sa ating mga kasamahan, lalo na yung mga uh, membro ng ating sambahayan. Kanya lang, siyempre, hindi tayo dapat maging bastos kagaya ng iba, kagaya ng ating nararanasan naman kapag tayo ang kumakatok uh, ng mga pintuan o kay dumadalaw yung tinatawag natin mga on the spot evangelism uh, huwag tayong gagaya doon na, na, nakakabastos ng kapa but I believe we can be polite na, na magsabi ng totoo lalo pat kung alam nating hindi naman natin sila maaakay sa tama o hindi tayo ang gagamitin para akayin sila sa tama dahil alam mong masasayang ang inyong oras pareho. Siya at kayo ay parehong masasayang ang oras. Kaya hindi natin dapat bigyan ng pagkakataon na tayo mismo ay magduda sa mga aral na ating pinaniniwalan o natanggap natin mula sa aral ng Diyos sa pamagitan ng masyadong pagiging hospitable sa mga taong alam na alam natin ang ang ng Kristo ay iba kaysa Kristong ating kinikilala. Madali naman pong malaman 'yan kasi 'yung ating Kristo ay malinaw na Diyos na nagkatawang tao samantalang sa mga bulaan ay ang Kristo nila ay maliit lamang na secondary sa Diyos Ama at uh, sa iba pa nga ay nilikha lamang ng Diyos. So alam na natin 'yon, na ang totoo po ay nakapasok ang mga maling turo. Nakakapasok pa rin ang mga maling turo sa atin sa pamagitan ng mga social media, sa mga paano rin at mga libangan kahit sa mga television. Minsan wala tayong kamalay-malay na ang mga napapanood natin, naririnig natin ang mga values na itinuturo at ipinapagaya lalo na ng mga artista ay mga values na bumobomba sa atin o kaya sa ating mga kasambahay na naglalayo sa kanila sa tamang pamumuhay ng mga mananampalataya. Malimit ang ating maririnig sa pananlitaman o mamamasdan sa mga kilos ay mga gawi, aral, o kaya'y uh, estilo ng pamumuhay na hindi angkop sa mga nananalig sa ating Panginoong Haso Kristo. At ito man ay nakakatuloy sa mga sambahayan natin na walang ka, kahirap-hirap at posibleng magsapanganib sa ating buhay espiritual kung hindi tayo magiging maingat. Ang mga pastor po ay mahalagang aware din sa mga pinapanood ng ating mga kasamahan sa iglesia na maaring maki sa kanila upang maging makamundo at nagpapababaw sa kanilang debosyon sa Diyos. Ang mga panlalamig at pagiging mababaw sa pananampalataya ay nagmumula rin po sa mga bagay na umaagaw ng ating pansin mula sa ating pagsasaliksik ng kalooban ng Diyos. Ang ambas niya, saliksik ng kalooban ng Diyos ay di sa pagbabasa ng Biblia. Kapag nauubos, nauubos ang ating oras sa mga bagay na naglalayo sa atin para magkaroon ng extra time sa pagsasaliksik ng salita ng Diyos, malinaw po na ito'y nagiging kaagaw ng ating pagpapalakas sa ating buhay espiritual at sa ganun ay dapat nating pag-ingatan. Kagaya yan ng mga uh, games sa mga cellphone, computer, na hindi mo namamalayan na inubos na ang maraming oras sa iyo sa iyong pagtuto na hindi mo naman nagagawa o hindi natin nagagawa sa pagsasaliksik ng salita ng Diyos. At dahil diyan, nagiging mahina tayo sa karunungan, sa kaalaman ng mga salita ng Panginoon. May tatanong siguro natin, ano ba ang karapatan ni Pablo na magselos para sa mga taga-Korinto Gaya ng pagseselos ng Diyos kasi yun po kanya sinasabi sa verse 2. Siya nagseselos at eh siya naninibugho sa mga taga-Korinto kagaya ng paninibugho ng Diyos. Yun ay sa lumang salin ng Biblia at yun ang direct translation from the Greek. Tingnan po natin ang mga magagandang katangian ng Apostol Pablo na mabuti rin pagsikapang sundan natin lalo na tayong mga manggagawa ng Panginoon. Ayon po kay Pablo, dito sa, sa verse 5, uh, hindi siya gaano mahusay magsalita. Pero hindi naman siya huli sa mga nagpapakilalang apostol din ni Kristo. Pero, sapat naman ang kanyang kaalaman. Mabuti po kung mahusay tayong magsalita kasi tayo mga tao mahilig tayo sa mga charismatic speakers. Maganda sana at mabuti sana kung ang lahat ng magagawa ay mahusay magsalita. Pero alam nyo po, higit na mabuti ang mayroong sapat na kaalaman pagdating sa katatagan at pananampalataya kaysa magaling magsalita. Kaya nga tayo na ililigaw tayong mga mana ng palataya ay kalimitang na ililigaw o yung mga dating kasamahan nating na nangaligaw na ay dahil sa hilig natin sa mga magagalim o charismatic speakers. Tingnan po niyo sabi ni Pablo mula sa verse 5. Second Corinthians chapter 11 verse 5. Sabi niya, palagay ko na may hindi ako pauhuli sa magagaling na mga apostol na iyan. Maaaring hindi ako mahusay magsalita, ngunit hindi naman ako kapos sa kaalaman. Pinatunayan ko ito sa inyo sa lahat ng bagay at pagkakataon. Yan po yung uh, isa sa unang magandang katangian ni Apostle Pablo. Hindi siya magaling magsalita pero puno siya ng kaalaman. Kaya hinahamon ko tayong lahat, siyempre unang-una ako, na kahit anuman ang edad natin ay patuloy pang magsaliksik para mas puno tayo ng kaalaman, lalo na tungkol sa pananampalatayang ating uh, niyayakap, natanggap natin mula sa Panginoong Heso Kristo. Pangalawang bagay po, itong si Apostol Pablo, ay kaya niyang maglingkod ng walang tinatanggap na suporta o bayad mula sa kaniyang mga pinangangaralan. Sabi niya sa verse 7, Ipinangaral ko sa inyo ang magandang balita, ngunit hindi ako humingi ng kabayaran. Sa madalit sabi, wala po siyang hininging kapalit ng kaniyang pangangaral ng mga salita ng Diyos. Kahit maaari, pwedeng pwede naman, dahil sabi nga po ng salita ng Diyos, ang tinuturuan ay dapat dumamay sa pangailangan ng mga nagtuturo. Ang, uh, ang totoo po, kahit yung mga seminar na dinadaluhan natin, anuman ang sektor na ating kinabibilangan, pero lalo na yung mga guro ay malimit na binabayaran. Kung hindi man tayo nagbayad, ay pinalibre tayo ng mga nagbayad para tayo ay magkaroon ng mga dagdag na information, karunungan, kahit minsan ay alam na alam natin na ang ating natututunan sa mga seminars na ito ay hindi katugma ng ating niyayakap na pananampalataya na turo naman ang salita ng Diyos. At ito po'y mas totoo siguro sa mga nasa DepEd dahil alam naman natin ang ating kurikulum ay nagtuturo ng mga bagay na labag sa kalooban ng Diyos lalo na pagdating sa kolehiyo at pinag-aaral lang mabuti ng mga guro kung paano ituro ang mga bagay na ito kagaya ng evolution na hindi naman tinatanggap ng salita ng Diyos at talagang kalabang kalaban siya So, hindi naman ma matatawag na pangit ang tumanggap ng support. Ngunit, pinili ni Pablo ang huwag tumanggap ng support at ang reason ay mas higit natin may kita maya, maya sa ating pagpapatuloy. Si Pablo po ay naging mapagpakumbaba. Ibig sabihin, hindi niya ginamit ang lahat ng kanyang privileges bilang manggagawa samantalang siya ay naglilingkod sa mga taga-Korinto. Sabi niya po dito sa verse 7 hanggang 8, Ako'y nagpakababa upang maitaas kayo. Masasabi bang kasalanan ang ginawa kong ito? Ibang iglesia ang tumustos sa aking mga pangailangan, hindi naman pala walang-walang tumulong kay Pablo. Kaya lang, ibang iglesia po ang tumulong sa kanya at hindi siya tumanggap sa mga taga-Korinto sa panahong siya ay nangangaral sa kanila, lalo na nang inaakay pa niya ang mga ito sa pananampalataya. Sabi pa niya, parang ninakawan ko sila. Makapaglingkod lamang ako sa inyo. Sa madalit sabi, hindi po siya naging pabigat kahit nakaranas din siyang kinakapos sa kanyang mga pangailangan. Katunayan sabi po niya dito sa verse 9, nang ako'y kapusin diyan, hindi ako naging pabigat kanino man sa inyo sapagkat dinalhan ako ng tulong ng mga kapatid sa Macedonia. So, ipinapakita e po na dumaan sa kakapusan si Pablo ng mga pangailangan, pagkain siguro at iba pang bagay. Ngunit hindi mga taga-Korinto ang tumulong sa kanya kundi mga kapatid galing sa Macedonia. Iniwasan ko at patuloy kong iiwasan, sabi po ni Pablo, na maging pabigat sa inyo sa anumang paraan. Verse 10 Habang ang katotohanan ni Kristo ay nasa akin, hindi mapapatigil ang pagmamalaki kong ito saan man sa kaya. Bakit ko ginagawa ito? Hindi ba sa hindi ko dahil ba sa hindi ko kayo mahal? Alam ng Diyos kung gaano ko kayo kamahal. Ngayon, sabi po niya sa verse 12, At patuloy kong gagawin ang ginagawa ko ngayon, upang mawalan ng batayan ang pagmamalaki ng iba na ang paglilingkod nila ay tulad ng aming ginagawa. Ang mga iyan ay mga huwad na apostol, madadayang manggagawa at nagpapanggap ng na mga apostol ni Krista. So, pinili ni Pablo na huwag tumanggap ng anumang suporta galing sa Korinto upang, maihiwala yung sarili niya sa mga taong nangangaral din ngunit nagpapabayad na ang mga ito ay mga huwad na mga mangangaral kasi isa po yan sa katangian ng mga huwad ayon pa po sa apostol hindi ito katakataka sapagat si satanas man ay nagkukunwaring anghel ng liwanag kaya hindi katakataka na ang kanyang mga lingkod ay magkunwaring lingkod ng katuwiran. Pero ang kanilang kahihinatnan ay ayon lamang sa kanilang mga gawa. So yan po ang ayon ni Pablo na magpatuloy. Na itong mga bulaang mga ngaral ay magkaroon ng pagkakataon na gawin ang kanilang scheme dahil lamang humingi si Pablo ng suporta sa mga mana ng palatay sa Korinto. Kasi kap kung tatanggap ng suporta si Pablo sa mga taga-Korinto, kagaya ng ginagawa nito mga bulaang mga ngaral, pwedeng sabihin ng mga mga ngaral ito na kapareho lang namin si Pablo. Pero dito na binigyan ng karunungan si Pablo na huwag tumanggap ng anumang suporta sa Korinto dahil nandiyan na yung mga bulaang propeta o bulaang mga ngaral na tumatanggap naman at sinusuportahan pa ng mga taga-Korinto. Kaya ang sabi po ay buong lugod silang tinatanggap ng mga taga-Korinto. So iniwasan niya ang tumanggap ng suporta kahit pa ang bunga nito ay ang kanyang pagpapakasakit. Para lamang huwag mabigyan ng pagkakataon ng mga bulaang mangaral na maging legitimate yung kanilang katatayuan at pangaral sa mga mananampalatayang. Isang mapanggising pong katotohanan ang iniiwan ni Pablo sa bahaging ito sa ating lahat. Dapat nating maunawaan na hindi lahat na magagaling na mga mangangaral ay galing sa Diyos. Lalo na po sa mga television, yung ating mga online preachers, hindi po lahat na magagaling ay galing sa Diyos. Marami sa kanila ang padala ng kaaway upang mailigaw ang mga tao na nagdadal na, na nadadala na sa galing na panlabas ng kapwa tao. Marami rin po ang mga alagad ng kadilimang nagtutulak sa kanila upang dayain ang mga simpleng mana ng palataya, yung simple ang pangunawa, simple ang uh, I mean, taste pagdating sa ang mga bagay na espiritual. Bilang isang manggagawa, isang manggagawang may pagkaunawa sa nangyayari sa kaharian ng Diyos, Ginawa po ni Pablo ang hindi pangkaraniwang gagawin ng mga bulaang mahilig sa salapi. Ano po yon? Ang hindi pagtanggap. Wala pong bulaang manggagawa o bulaang apostol o lingkod ni Kristo ang tatanggi. Ang iba'y talagang manghihingi at sasadyain kahit sa hindi mga mananampalataya kasi katangian nyo na mga bulaang mga Sa ganitong uh, pamamaraan na ginawa ni Pablo, ay merong pagkakataong makilala po ng mga mananampalataya kung sino ang tunay na lingkod ng Diyos at sino naman ang mga huwad. Mga kapatid na lingkod, ang ating misan maaaring hindi naman buong buhay, ngunit panandali ang pagpapakumbaba at pagsasakripisyo ay pwedeng gamitin ng Diyos para yung mga bulaang mangaral ay makilala ng mga karaniwang mana at sa ganon ay makaiwas sila sa pagkapahama. Kaya hindi laging pangaral lamang ang ating pamamaraan. Ma kahit ang ating pagsasakripisyo alang-alang sa ikatatatag ng pananampalataya kung kinakailangan ay dapat nating gawin. Ngayon, alam niyo po ba kung paano makilala ang mga tunay na lingkod ng Diyos na sadyang sumusunod sa Kanyang tawag? Nakikilala niyo po ba yung mga tunay? Magingat po tayo sa mga sinusunda nating tagaakay face to face o maging online. Hindi po sila lahat ay totoo. At sa aking mga kapalingkod, hanggang saan ang inyong kayang gawin upang sa pamamagitan ng mapagpakumbabang pamumuhay ay maalisan ng pagkakataon ang mga huwad na ng ating mga pinangungunahan. Ano mga katangian ni Apostol Pablo ang kinakailangan nating sundan upang lalong maging litaw ang ating pagkatawag sa mata ng mga taong ating pinaglilingkuran? dan ka bang gawin ang lahat ng paraan ng pagmamalasakit upang maiwasang maligaw ang iyong mga pinangungunahan? Sa mga kapatiran na nakikinig ngayong umaga, mahalaga yung hindi lamang itong ganitong pagbubulay, kundi ang inyong personal na pagsasaliksik ng mga salita ng Diyos para lalong maging matibay ang ating pananampalataya. Naniniwala ako na kung tayo ay sa Panginoon, kayang kaya tayong gabayan ng banal na Espiritu at talaga namang ito ang kanyang gagawin para palagi tayong makakarating sa pagkaunawa ng katotohanan. Tuturuan din tayo ng banal na espiritu na makilala ang mga maling tagapangaral, maling guro na nagdadala sa ating isip ng kalituhan at ang pinakamalungkot, ang pagtalikod sa tunay na Kristo, sa Kristong ipinangaral ni Apostol Pablo. Mga kapatid, iisa lamang ang Kristo at ang tunay na Kristo ay ang pinangaral ni Pablo na Diyos na nagkatawang tao at namuhay, nagpakababa kagaya natin hanggang ialay ang kanyang sarili sa krus sa Kalbaryo. Nawa po, hindi lamang maging katulad ng panatikong pagsunod ang ating kalagayan sa pananampalataya. Kundi kagaya ni Pablo'y punong-puno ng kaalaman. Kahit na hindi masyadong magaling magsalita, hindi na bale Ang mahalaga'y ay puno tayo ng kaalaman na nagpapatatag sa atin, sa ating pananampalataya, sa ating Panginoon. Pagpalaan po tayo ng Diyos sa araw na ito at nawa, anumang mapapanood ninyo, maririnig, makikita sa kilos ng mga tao ay makita ninyo kung alin ang karapat dapat sa mga mana ng palataya batay sa mga salita ng Diyos at magpakatatag tayo dahil ang salita ng Diyos ay palaging namamayanit, nagahari sa ating isip, sa ating buhay. Tayo po ay dumako sa pananalangin nagaya po ng dati ating ipapanalangin ang ating bayan, ang ating pamahalaan, ang mga namumuno. Ah, uh, palagi may mga kaguluhan, mga sigalot, pero kapag binasa natin ang salita ng Diyos, normal po ito sa mundo. Talagang laging mayroong paglalaban ng kadiliman at liwanag dahil ang kaharian ng Diyos ay nagpapalitaw ng kadilimang dapat nating tutulan at labanan. Kaya, huwag tayong matitigatid Patuloy tayong manalangin at lalo na sa ating uh, mga pinuno ng pamahalaan, uh, ang Amerika na magkakaroon ng bagong uh, Pangulo, ilulok na bagong Pangulo na kung ano man ang kinatatakutan, hindi lamang ng mga mamamayan ng Amerika, I mean, ng um, Estados Unidos, kundi ng ibang bansa, dahil alam naman nating napakalaking bansa at maimpluensya ang Amerika, ay hadlangan ng Panginoon at ang mangyari ang kalooban ng Diyos. Panalangin natin ang ating mga manggagamot mga nurses na patuloy na tumututok laban sa sakit na COVID. Sige po, tayo ay uh, yumuko, tayo po ay manalangin. Amang banal, kami po ay nagpapasalamat sa panahon ng pagbubulay na pinahintulot mo sa amin ngayong umagang ito. Patuloy po kaming nananalangin patungkol sa aming bayan, sa kabuuan ng aming bansa at sa buong mundo, ngunit lalo na sa pamahalaan ng maming mga, mga Pilipino. Kitang-kita po, Panginoon, na kung mayroon man ay napakaliit ng na mga tao sa gobyerno na mayroon tunay na pagkakilala sa inyo. Hindi po namin sabihin ay yung mga gumagawa ng mga batas at nagpapatupad ng mga batas. Kaya kami po batay sa iyong utos na sinabi mo kay Pablo sa pamamagitan ni Timoteo ay mahalagang manalangin para sa mga pinuno ng aming pamahalaan para mapanuto ang aming pamumuhay. Lalo na po at may inihahanda ng mga vaccine para sa mga mamamayan para di umano makalayo kami at maging ligtas sa sakit na COVID. Pero kung tutuusin ay hindi pa rin ligtas. Panginoon, bigyan nyo kami ng karunungan patungkol sa bagay na ito. At higit sa lahat ng pananampalataya, nang aming buhay at security ay wala sa vaccine kundi nasa iyong pangalaga sa amin. Gayon pa man, Panginoon, alang-alang sa general na kalagay pangkalusugan ng buong bansa, alam namin po na kailangan namin tumulong para yung campaign sa pag-iwas na ma manghawa at maka mahawa ay magampana namin. Bagamat alam po namin na itong mga protocol kagaya ng face shield and face mask ay nagpapahina sa aming natural immunity, kami po ay sumusunod bilang mga mamamayan at umaasa rin naman kaming kayo ang mag-iingat sa amin para kahit pa alam naming humihina ang aming natural immunity dahilan sa uh, mga paramaraan na ito ay manatili kaming ligtas hindi dahil sa mga panglabang ito kundi dahil ikaw ang nagpo-protection sa amin Panalangin din po namin, Panginoon, ang pag-iingat mo sa mga doctors and nurses na patuloy nang kipaglaban sa karamdamang ito. Ingatan po sila, aming Diyos, at patuloy na palakasin ang loob at palakasin ang mga katawan para kaya nilang labanan kahit kung mayroon mang posibilidad ng infeksyon. Panalangin din po namin, O Diyos, ang mga kapatid namin may karamdaman na nanatili po ang aming paghiling sa iyo dahil nandyan pa sila. Brother Steve, Sister Anita, Sir Marie, si Rhoda, uh, Marasigan Gaba, salamat po na ikaw mag-normalize -no ng blood sugar sa kanyang dugo at uh, mag-aalis ng mga mapanganib na komplikasyon na maari maging dahilan ng kapinsalaan ng iba niyang mga vital organs. Lord, amin din pong ipinapanalangin ang aming kapatid na Emily na nangailangan ng iyong kalinga pagdating sa kanyang kalusugan. Nais din po namin ipanalangin si Eusef Faith na nilalagnat. Panalangin po namin na ito ay mga pangkaraniwang dahilan lamang ng paglalagnat at malayo sa mga karamdamang kinatatakutan ng mga tao. Salamat po na ikaw ang aming manggagamot na dakila at maging sa iyong mga salita lamang pwede mong ipag-utos na alisin ang karamdaman. At ito po yung aming tinatayuan ngayong umaga. Na sa pamagitan ng mga salita mo at sa otoridad na ibinigay mo sa iyong mga anak para humiling sa iyo sa pamagitan ng iyong pangalan. Ay hinihiling namin ang kanyang lubos na kagalingan lalo pat marami po siyang gagampan ng mga paglilingkod itong linggong ito. Salamat din po sa mga bagong mana ng palataya na inakay mo ngayong linggong ito. Patuloy silang palalakasin at bibigyan ng interes na mag-aaral ng iyong salita at magpakalago sa mga ito. Nawapunuin ng inyong karunungan ng amin amin mga buhay para alam namin kung paano kumilos, paano mag-isip, paano mamuhay ang isang tunay na mana ng palataya. Pagpalain po ang aming mga manggagawa, lalo na ang gawain na namin sa Puerto Galera sa panguna ni Pastor John. Ang iyong uh, pong, pagpapalakas, pagpapadunong, pagpaparami ang maranasan ng mga mana palataya sa Puerto Galera. At sa iba pa mga lugar, kayo rin po ang inaasahan namin. Salamat sa pagpapala ninyo. Ang mga gawain sa iba pang lugar dito sa Kalapan City, pinapanalangin po namin kayong maging tunay na magbigay ng paglago at pagtibay ng mga mananampalataya. Salamat po na ang mga tunay mong tinawag ay ililigtas mo, pagpapalain at gagawing pagpapala sa mundong ito. Salamat po sa araw na ito at tulungan kami maging matatalino, puno ng kaalamang mga mananampalataya. Mag-aakay at hindi maaakay na mga nag-aaral ng kamalian. Sa pangalan po ng aming Panginoong Heso Kristo. Amen. Muli mga kapatid, maraming maraming salamat po sa inyong pagtutok sa ating gawain ngayong umaga. Patuloy po tayong maki-involve sa ating pananalangin na patuloy nating ginagawa 24 hours every day. Salamat po. Mag-ingat tayong lahat maging pagpapala tayo sa ating kapaligiran, kagaya ng ating ng panalangin ng ating Panginoong Hesus Kristo na tayo maging mga asin at ilaw ng sanlibutan.